Hello guys, good afternoon. So ito guys, papakita ko sa inyo, napaka-easy lang magtanggal ng gulong kasi itong aming impact drive pneumatic drive, mayroon siyang talungan, kaya hindi ka mabibigatan masyado kapag nag-ooperate nito. So tingnan nyo naman guys, madali lang siya matanggal kasi sobrang lakas nito. Yan. Yan, ngayon pag medyo mababa na ito, adjust mo lang. Itukod naman ito, kaya pwede mo siyang itaas. Yan, may gulong siya kabilaan. Apat na gulong guys. Wala guys, thank you for